viewers! Welcome back to my channel. So for today's video, nandito naman nga tayo sa ating kusina dahil gagawa tayo ngayon ng trending na Choco Butternut Loaf and Choco Butternut Munchkin. If you wanna know how I made this super yummy butter chocolate, please continue watching. Ang mga ingredients na kailangan natin ay all-purpose flour, cocoa powder, sugar, baking powder, baking soda, instant coffee. Nga pala guys, ilalagay ko na lang ulit sa description box ang mga exact measurements nila. Kailangan din ng salt and any kind of powder milk. For the wet ingredients, kailangan natin ng eggs, vanilla extract, white vinegar, oil, and water. Para naman sa ating glaze, kailangan natin ng powdered sugar, evaporated milk or full cream milk, pwede na kahit anong milk, cocoa powder, at kailangan din natin ng vanilla extract. Para naman sa ating butternut strezzles ingredients, kailangan natin ng designated coconut, orange food color, powdered sugar, and melted butter. So let's get started! In a bowl, combine all-purpose flour, cocoa powder, sugar, baking powder, baking soda, instant coffee, salt, and powder milk. Haluin lang hanggang ma-distribute lahat ng ingredients. And set it aside. In a separate bowl, combine eggs, vanilla, white vinegar, oil, and water. And mix well. And after that, kunin na natin ang dry ingredients at ilagay na natin ang wet ingredients, combine, and mix well until wala ng lumps.
Just like this. And kunin na natin ang ating cake pan. Lalagyan ko lang siya ng konting butter. At gagamit lang ako ng tissue paper para i-distribute sa buong paligid ng ating cake pan. And pwede na nating ilagay ang gagawin nating chocolate cake. And itatap ko lang siya para mawala yung bubbles niya sa ibabaw. And make sure na naka-preheat na ang oven nyo to 250 degrees Celsius. And pwede na natin siyang i-bake for 15 to 20 minutes. And habang hinihintay nating maluto ang cake, pwede na nating gawin ang ating chocolate glaze. In a bowl, combine powdered sugar and cocoa powder. Whisk together to combine. And add milk, whisk again to combine. And then haluin lang hanggang ma-distribute lahat ng mga ingredients. Then I will add a half of teaspoon vanilla essence and then hahaluin ko lang siya ulit. And then, set it aside. Pwede na natin gawin ang ating butternut coating. In a bowl, combine designated coconut, orange food color, powdered sugar, and melted butter. And then, haluin nyo lang ng haluin hanggang makuha nyo yung kulay na gusto nyo. Actually, pwede pa kayong mag-add ng food color kung gusto nyo mas darker, pero sa akin, okay na to. And then, balikan na natin yung binake nating cake. After 20 minutes, ayan na siya. Luto na siya. Wait 3 to 5 minutes para mag-cool down siya. And then, i-flip ko na siya. And wait at least 15 minutes until it completely cool down. At pag lumamig na siya, pwede na ulit tayo mag-proceed. Ika-cut ko lang at kukunin ko yung bandang gitna niya para gawin kong loaf. At yung magkabilang gilid naman, iyon naman yung gagawin ko para sa ating munchkins. Bali, hindi ko na naipakita sa video, kinat ko lang yung bandang ibabaw niya para magpantay siya. And then, gagawin ko muna yung munchkin. Yung kaninang pinagtabasan nating gilid, ayan siya, nilagay ko lang sa isang lalagyanan at imamash ko lang siya ng ganyan. At pag nadurog na nating mabuti, kukuha lang ako ng ginawa natin kaninang chocolate glaze at lalagyan ko siya para magdikit-dikit siya mamaya pag ginawa na natin siyang munchkins. Kukuha lang ako ng 2 tablespoons at saka ko bibilugin. At ulitin lang hanggang maubos ang ating chocolate cake. And after that, ito na ang aking mga munchkins na nagawa. Pwede na natin silang lagyan ng coat.
Dip the munchkin or chocolate balls into the chocolate coating and let it drip the excess coating. And after that, pwede na nating i-coating ang ating chocolate balls sa butternut coating. And ulitin lang hanggang sa matapos. And meron na tayong Choco Butternut Munchkin. And next, gawin na natin ang ating Choco Butternut Loaf. Ibuhos lang or ilagay ang natitira nating chocolate glaze. Spread lang mabuti hanggang makoat lahat. And after that, pwede na nating ilagay ang ating butternut coating. And there you have it! Transfer ko lang sa isang malinis na lalagyanan. Video. Thank you so much for watching. Sana nakuha nyo ang aking simple recipe. Gawin nyo din at iserve nyo din sa mga mahal nyo sa buhay. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please do subscribe. Idamay mo na din pindutin ang bell button katabi ng subscribe para always mananotify ka tuwing may mga ganitong video ako. Kung nagustuhan mo naman ang aking video, please give it a thumbs up. Share and comment down below kung may mga suggestions na video pa kayo. Also follow me on my Instagram, Agustin-F14. Bye! See you on my next one!